tingnan nyo Team Labs. Sobrang puno na yung mga bottles dito. Yan. Hindi na siya pwede ma-close Team Labs. Kailangan na talaga siya namin ma-return and earn. Para maintindihan nyo yung furthermore ano tong return and earn, ilagay namin sa description below yung link at saka tingnan nyo. Ang mangyari Team Labs, para siyang yung bottle isauli mo, then bigyan ka ng 10 cents per bottle. So imagine to, may 10 bottle, may $1 ka na. So I think this is more than 20 or 30 bottles, yeah, or 50. So may $5 ka na, or maybe 70 bottles, may $7 ka na. So yun Team Labs. Okay Team Labs, nandito kami sa Siam Kingdom. And dito Team Labs, mga restaurants dito hindi talaga papayag or hindi ka pwede makapasok kung wala kang yung proof of vaccination. Yun. Buti na lang yung proof of vaccination is less nasa wallet at saka pwede siya ma-check sa Apple Watch. Before kami mag-order, pakita ko muna yung menu. Okay Team Labs, naka-order na kami. Hintayin lang namin yung food. Are you hungry? Okay lang. Ito Team Labs, nandito na yung drinks namin. Buku juice! Fresh talaga siya. Open. Dahil siya. Okay Team Labs, nandito na yung food namin. Ano nga to, my love? Vegetable spring roll. Tom yum. This is a Vegetable spring roll. So this is the vegetable spring roll Team Labs. And the next one, Salad. Thai beef salad and brown rice and tom yum. So yun Team Labs, kakain na kami. Dito na yung order namin, tingnan nyo. Yan. Team Love, so mapapasubo yata tayo dito. Malaki pala yung serving ng malaki pala yung serving ng mango sticky rice. Kaya parang magiging bang ito. Yun Team Labs, ang dami. Dapat pala share tayo. Kakayanin. Kaya ni Baby. Kaya pala parang nagulat siya kanina. Sabi natin na 1 each. Kaya pala parang nagulat siya kanina nung sinabi natin na 2 order. Nagulat siya. Kasi ang laki pala. Anyways, tatapusin to namin Team Labs. Okay Team Labs, nandito na kami sa bahay. At yan, patapos na yung vlog namin. Wala kaming masyadong ginawa kasi work lang. Then pangit naman, makita nyo, nag-work lang kami. Nasa table, nasa computer. And then, yeah, hopefully tomorrow will be exciting. So we'll see you tomorrow. Thank you Team Labs.